Right! Dagan! Dan tiyaray dito kapagdagan. Isa ginanda magdiga. Kanak! Nanay! Mabisina ka! Nay! Ano siya dito tayo? Siya ginanda kanak! Okay, bulong mo. At subli ka man tingalak-lakayan. Okay, bulong mo ah. At subli ka toy, at subli ka toy, at subli ka toy. Okay, bulong mo alak-lakayan, nagsardang ka ta. Di ko nagsardang palapalang ka. Okay, bulong mo ah. Ampay, sino tinang ibaga kanyam nga apan ka agbarbartag tapos mo agawid ka? Kasla ka lang sino nga ari nga agibaon-baon. Kun kasla ka lang sino nga agbirok ti sidam. O kistibulong mo. Woo! Ampay, sino tinagkunangapan ka nga ginom-inom? Tapos no sumangpot ka, mabisin ka. Dim ko maminok bangday ta nga pulutan nyo. Pinaguray ka, nagaramti pinaginom mo. Nagwardak ah. Kwartak nga, nagalam kumati kwartam, kinawan ti trabaho. Tampay ka naan. Nagalam ti pinaginom mo. Kwartak na raw! Kwartak nga rod nga. Ay na, baw! Kwartak pa'y lang di baruwa ka, Jay! Kwartak pa lang di baruak nga. Nagalam. Siguro, sikat din ang dot-dot, adi alkansya nga baboy. Ay na, nagpabasol ka manain! Ay na, baw! Sa gaso lang din nala, Jay! Sa nga gaso lang nga. Tunay, sa nga gaso lang mga tao talaga! Kakaasak nga agurornong. Iyinom mo laan. Makapauma ka. Talaw ka ditoy. Talaw ka ditoy. Talaw ka ditoy. Pumanaw ka ditoy. Hindi ka nagsubsuble. Nagsubli ka lang takitam. Ikali ka nga si Bibian.